Karon sugda na ni Cecil ang business matters uban ang First Lady Mayor sa Tarlac City. Says, Ning panahon nga gihamo kita sa pandemya, din hinahagit ang mga local government units nga makapanday ug makaimplementar og mga best practices alang sa kaluwasan sa tanan. Busa sa Business Matters segment nato mga kapuso, sayranta ang mga programa sa Tarlac City kauban ng ilang unang babaeng mayor, Mayor Christy Angeles. Maayong buntag, Mayor Christy. Maayong buntag, Cecil. Mayor Christy, being the First Lady Mayor of Tarlac City, what are the challenges that you have faced? Imagine inheriting a debt-ridden administration. Mahirap ito para sa isang baguhang Lady Mayor na magmamana ka ng 1.23 billion negative cash flow and 450 million utang from the previous administration. Nandyan din, to top it all up, nandyan yung problema ng traffic, basura, palengke, na talagang hinarap natin ng buong tapang at inayos natin, sinet up natin kung ano magandang makakabuti para sa ating bayan, at with the help of my department heads and some consultants, naayos naman natin on our first and second year of administration. Mayor Christy, pwede niyo po bang i-explain kung ano itong 17-in-1 Angel Care Program which you pioneered? Ang programa natin, binaba natin barangay per barangay. Tuwing bumababa ako, kompleto ako, kasama ko mga doctors, dentists. We're talking of the different sectors in our city na nabibigyan natin ng programa at tulong na kung saan diretso nang binababa sa kanilang mga barangays. Kaya naman po pala, nakuha niyo yung 2019 award for the Seal of Good Governance. What efforts po were extended by the LGU Tarlac to its constituents in these trying times po, Mayor? In times of COVID ngayon, under social protection, naka 2 waves po tayo ng relief goods. Yung first wave po, nakapamigay tayo ng 119,618 food packs. At yung pangalawang wave natin, dumami po itong mga binigyan natin kasi maraming mga pamilya from Manila nag-uwian dito sa lungsod ng Tarlac. So itong second wave natin, nakapamigay tayo ng 123,200 relief goods sa mga pamilyang households na nandito sa city natin. And with the help of the DSWD, yung SAP natin, nandyan yung ating first tranche na pinamigay ng SAP assistance natin, around 53,333 recipients ang nabigyan sa Tarlac City at ongoing pa ngayon for the additional recipients natin na more or less nasa close to 21,000 po ang mabibiyayaan. Nung under GCQ and ECQ tayo, may mga checkpoints po tayo hanggang mga barangay in all 76 barangays. But ngayon nag-MGCQ na tayo, mga borders na lang po ng lalawigan ng Tarlac ang nilagyan ng checkpoints. Mahigpit binantayan lahat ng checkpoints para lang po maiwasan natin ang paggala at paggalaw ng mga tao na posibleng pwedeng pagmulan ng pagkalat ng COVID. Mayor, Tarlac was also a finalist in the 2017 to 2018 Most Business-Friendly Local Government Units. Kumusta po yung business community natin during this COVID-19 pandemic and yung efforts po of helping them na masustain ang kanilang mga negosyo? Dito naman sa aming one-stop shop na ginawa namin for Tarlac City, we made it very, very easy for everyone to get their business permit. Kung pwedeng 30 minutes in less than an hour, makukuha nila yung kanilang business permit. In-extend din namin ang payment ng mga business taxes. Inalis natin, nagkaroon tayo ng 60 days without penalty and interest charges sa ating mga businesses. Inalis ko rin po yung payment ng stall fees o nilibre natin yung pagbayad ng stall fees sa ating downtown public market, Riverwalk Market, at saka sa ating iba pang mga market areas within Tarlac City na kung saan binigyan natin sila ng free rental from March up to August 31 of this year. And finally, Mayor Christy, your message po for everyone. We are passing through a difficult time. Kailangan siguro now is the time na sumunod muna tayo sa batas ng gobyerno. Nakikiusap ako na hindi ito dahil binabawalan kayo, inistriktuhan kayo, pinahihirapan kayo. No, ito po ay para sa kabutihan ng good health ng lahat. Ayaw po natin kumalat ang COVID, lalo na sa
sa lungsod ng Cebu, sa lungsod ng Tarlac City, at sa iba pang mga lugar dito sa Pilipinas. And the only way to stay safe is follow IATF protocols. Daghang salamat, Mayor Christy, for sharing with us your best practices. Stay safe po kayo dyan lahat sa Tarlac City. Daghang salamat, Cecil. Stay safe, Cebu, and all our different municipalities in the Visayas. Thank you. Og mao kadto si Mayor Christy Angeles of Tarlac City nga mipaambit sa mga programa nga gipunting sa hapsay nga pagpadagan sa negosyo ug pagsuway usab sa mga health protocols. Pamatuod lang nga business matters gayod aron subling makabangon ang tanan taliwa ning krisis nga atong giatubang. Dugang kasayuran pa ang among dalit, so tutok lang mga kapuso dinhi sa GMA Regional TV Live.